Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Suban. Taong 1965, Lonoy, Bohol. Kagaya ng karamihang tao sa Lonoy, matagal nang naniniwala si Suban sa mga alamat. Noon pa man, ito na ang naging sentro ng buhay niya. Dahil noong nabubuhay pa ang nanay niya, palagi siya nitong nababahagian ng iba't ibang istoryang hindi pangkaraniwang naririnig ng tao. Ngunit nang mamatay ito, lahat yon ay unti-unting naglaho. Sa pagpanaw ng kanyang ina, kinagalitan niya ang mundo. Ngunit habang tumatagal, dito niya napagtanto na hindi lahat ng tao ay masama, kagaya ng kanyang inaakala. Dito na rin niya nalaman na yung yumao niyang ina ay isa palang mambabarang. Marami na itong naapektuhang pamilya sa lugar nila, kung kaya't nagpa siyang mga manggagamot na tumulong sa mga naging biktima nito na wakasan na ang lahat ng masasama nitong gawa. Alam nila na may anak ang mambabarang, pero alang-alang sa mga pamilyang nalalagay sa peligro, kinakailangan nilang isagawa ang kanilang trabaho. Nung mamatay na ito, bahagyang umalis ng Lonoy ang mga antingero upang maiwasan ang anak ng mambabarang. Gayunpaman, sa kabila nito patuloy pa rin silang nagpadala rito ng tulong gamit ang ibang mga tao. Inaasahan kasi nilang nag-iisa na lang ito sa buhay, gawa ng alam nila na matagal na siyang nawalay sa totoo niyang ama. Awa naman ng Diyos, kahit hindi naging maganda ang pinagdaanan niya, sa bandang huli ay masasabing nagtagumpay pa rin siya sa buhay kahit papaano. Pagsapit ng taong ito, isa ng ganap na binatilyo si Suban. Wala mang kinikilalang pamilya, pilit niyang itinataguyod ang kanyang sarili sa malinis na paraan. Kalaunan, nang tumungtong siya sa edad na 22 anyos, nakilala niya ang kanyang kinakasama. Kagaya niya, wala na rin itong pamilya. Palaboy-laboy din ito noon sa Lonoy nung ito'y kanyang nakita. Nang makilala niya ang dalaga, hindi na siya nagdalawang isip na paterhin ito sa kanyang tahanan. At pagkaraan lang ng ilang buwan, tuluyan na silang nagsama bilang mag-asawa. Sa mga unang taon pinuno, hindi niya pinag-interesang tanungin ang tungkol sa pinagmula nito. Pero nang matuklasan niya ang kakaibang dugong nananalaytay sa katawan nito, unti-unti siyang naging interesado. Ilang araw matapos niyang malaman ang pagiging aswang ng kanyang asawa, naglakas loob siyang kumprontahin ito ukol dito. Pero bago niya ito gawin, ipinaramdam niya sa kanyang kinakasama na hindi siya kaaway, bagkus isa siyang kapamilyang nangangamba lamang. Arlene, hindi naman sa nangingialam ako sa buhay mo pero nitong mga nagdaang araw, may napansin akong kakaiba sa'yo. Di ba noon pa, sinabi ko na sa'yo mambabarang ang pumanaw kong ina. Kaya naman siguro, hindi naman nakakapagtakang may alam ako tungkol sa mga lahing umiiral kasama ng mga ordinaryong tao dito sa ating lugar. Marami ako napansing kakaiba sa'yo at ngayong siguradong sigurado na ako na ikaw nga ay isang aswang. Bungad na wika niya rito pagka-uwi niya galing trabaho. Nang marinig ito ng kanyang kinakasama, hindi naman ito gaanong umimik. Di rin ito nakatitig sa kanya na para bang napakalalim ng iniisip nito. Bagay na naging resulta upang magtanong pa siya ng magtanong hanggang sa napilitan na itong umamin sa kanya. Ayon sa asawa niya, totoo ang lahat ng kanyang mga nalaman at hindi naman niya ito itinatanggi. Yun nga lang, hindi maipagkakailang natatakot at nababahala ito sa posibleng magiging kahihinatnan ng lahat kung sakali mang malaman niya ang tungkol dito. Dagdag pa nito na, mahal niya itong si Suban, kaya nakahanda siyang gawin ng lahat para lamang hindi siya nito iwan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap,
inilahad niya kung gaano ito kahalaga para sa kanya. Nangako na rin siyang walang magbabago sa ugnayan nilang dalawa kahit anuman ang kanyang malaman. Kaya naman nang marinig ito ng kanyang kinakasama, hindi na ito nagdalawang isip na magtapat sa kanya. Ayon dito, galing ito sa lugar ng buyog, kaya hindi biro ang pinagdaanan nito para lamang makarating ng Lonoy. Naghahanap yon ng lugar na mapagpupugaran nang sa gayoy makapamuhay ng payapa. Sa lugar kasi nitong iniwan, sadyang tinutugis na ng mga antingero ang mga katulad nila. At kagaya niya, napaslang na rin ng mga ito ang mga natitira niyang kapamilya. Kaya naman sa halip na gumawa ng paraan para makapaghigante, pinili nitong magpakalayo-layo na lang upang masubukang baguhin ang tadhana ng kanyang buhay. Dagdag pa nito na, magmula noong nakaligtas siya, iniwan na niya ang dati niyang buhay, kalakip ng pangakong hinding-hindi na niya gagamitin ang kanyang daladalang abilidad. Pagtatapat pa nito na, sa mga sandaling yon wala na itong ibang hangad, kundi ang mamuhay ng masaya kasama siya. Nang marinig naman ito ni Suban, bahagya naman siyang napabuntong hininga habang mahigpit itong niyayakap. Siya na rin mismo ang humingi ng tawad dahil sa ginawa niyang pagmamanman dito kahit wala naman itong ginagawang masama. Pagkarinig ng asawa niya sa kanyang sinabi, inamin nito ang rason kung bakit unti-unti na namang nabubuhay ang tinalikuran niyang pagkatao. Ayon dito, pangkaraniwan na itong nangyayari tuwing sumasapit ang kalahati ng taon. Sa kanilang lugar kasi, may panahon sila na tinatawag na panahon ng pagluluno. Kagaya ng ahas, nagpapalit sila ng balat na kung saan ang kaakibat nito ay ang pagdagdag ng kanilang pisikal at espiritual na lakas. Bagay na siya namang naging sukatan ng kanilang kapasidad na mamuno at manungkulan. Ito rin ang rason ng mga antingero noon kung bakit nagdesisyon ng mga ito na lipulin ang lahat ng kauri nilang namumugaran sa baryo. Hindi man katanggap-tanggap ang naging desisyon ng mga ito, sa katagalan ay unti-unti na rin itong naunawaan ng kanyang asawa. Iniwasan na rin itong magtanim ng galit dahil alam nito na wala yung maidudulot na maganda. Basta ang nais na lang nito, mabago ang takbo ng kanilang buhay kahit papaano. Matapos naman yung marinig ni Suban, hindi na siya nagtanong. Para sa kanya, sapat na ang mga bagay na kanyang nalaman. At kagaya ng kanilang napag-usapan, ipinangako niya rito na walang magbabago sa kanilang pagsasama. Mariin din niyang inilahad na hinding-hindi niya ito iiwan anuman ang mangyari sa kanilang dalawa. Nang marinig ito ng kanyang asawa, napayakap lang ito ng mahigpit habang umiiyak. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na rin ito naitanong ang tungkol sa naiwang karunungan ng kanyang ina. May kutob kasi ito na tangan niyo ni Suban, pero inilahad niya rito na wala siyang nalalaman ukol sa bagay na yon. Dagdag pa niya na ayaw niyang mahanay sa tinahak na larangan ng kanyang ina dahil nagdudulot lamang ito ng paghihirap at kalungkutan sa mga taong mahalaga sa kanya. Hanggat maaari, gusto niyang mabuhay ng normal kagaya ng iba. Pagkarinig naman ng asawa niya sa kanyang sinabi, tsaka pa lamang nagwakas ang kanilang usapan. Akala niya ayos na ang lahat, kaya naman hindi na siya nakaramdam ng pagkabahala. Ngunit isang linggo lang ang lumipas, may nabalitaan siyang hindi inaasahan. At nagsimula ang lahat ng ito nung nilapitan siya ng mga kilalang antingero sa baryo. Kasagsagan noon ng anihan ng mais, kaya hindi niya ito gaanong napansin. Ngunit bandang hapon, personal siya nitong nilapitan para kausapin. 3 antingero ang nagkaisa noon upang mailahad sa kanya ang tungkol sa panganib na dulot ng kanyang asawa. Suban, lumapit kami dahil meron na naman kaming pakay sa'yo. Batid kong bago pa lang kayo ng asawa mo, kaya nakasisiguro kami na wala ka pang nalalaman tungkol sa kanya.
Pero alam mo pa, Suban, may dugo ng aswang ang iyong kinakasama. Kakaiba ang lahing pinagmulan niya. Kaya nagpasya kami na isunod na rin siya sa iyong ina. Oo, masakit ito at hindi mo inaasahan. Pero may tungkulin kami na panatilihin ang kapayapaan dito sa atin. At ang sakripisyo mo ay ipinagpapasalamat ng maraming tao. Huwag kang mag-alala, Suban, dahil sa pagkakataong ito, sisikapin ka naming matulungan. Alam naming isa ka lang ding biktima, kaya walang dahilan para magpang-abot tayo sa mga bagay na ayaw naman nating mangyari. Prangkang wika ng antingerong namumuno sa mga kasamahan nito. Nang marinig naman niya ang sinabi ng lalaki, dito na siya naglakas loob na magtanong. Matapang din niyang sinabat ang mga ito upang ipaalam sa kanila ang sakit at hirap ng kanyang pinagdaanan para lamang malagpasan ang sakit na dulot na pagkamatay ng nanay niya. Ngunit anuman ang kanyang isagot, sadyang hindi ito sapat sa mga taong iyon. Kalaunan, nang mapagtanto niyang hindi mababago ang desisyon nito, tsaka pa lamang siya umalis ng walang paalam. Pagdating niya sa kanilang tahanan, inilahad niya sa kanyang kinakasama ang tungkol sa mga nangyari. Inabisuhan na rin niya itong maghanda dahil noon ding mismong gabi, aalis silang dalawa. Pagkarinig nito sa kanyang abiso, dali-dali itong naglikpit ng gamit. Inakala kasi nila na makakaluwas sila ng baryo ng tahimik, ngunit lingid sa kanilang kaalaman na kasalukuyan na rin pala noong naghahanda ang mga antingero na umatake. Pagtungtong ng 7:00 ng gabi, habang tahimik silang naglalakad papalabas, may nakita silang grupo ng mga kalalakihan na may daladalang sulo. Malayo pa lang, rinig na nila ang pag-uusap ng mga ito habang panay ang pagturo sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa pangyayari, agad naman silang nagmadali at nung nakalabas na sila ng baryo, sakto naman ang paghabol sa kanila ng mga ito. Sa loob ng ilang minutong pagtakas, sinikap nilang mailigaw ang pangkat pero sa bandang huli, sila'y naging bigo. Hindi naglaon, tuluyan na silang nasukol ng pangkat. Nangyari ito sa lugar na kung saan wala nang nakatirang tao. Pagtigil nila Suban sa lugar na yon, agad naman sila nitong pinalibutan habang hawak-hawak ang mga daladala nitong sundang. Itinarak na rin ng mga ito ang mga dala nitong sulo sa lupa habang abala sa pakikipag-usap ang namumuno sa kanila. Suban, makinig ka. Walang magbabago kung tatakas kayo rito. At kung ako sa'yo, isuko mo na lang ang taong yan. Akala mo ba matatahimik kayo kapag tumawid kayo sa karatig lugar? Isa yung malaking pagkakamali dahil kahit ang mga antingero roon, naabisuhan na namin tungkol sa inyo. Kaya bago pa man kayo roon makarating, kilalang kilala na nila kayo. Maniwala ka, walang magandang bukas na naghihintay kung magpupumilit kayong tumakas. At nang marinig niya ang sinabi nito, di naman siya nagdalawang isip na sumagot. At sino kayo para magpasya sa aming mga buhay? Hindi nyo kami alipin at lalong hindi nyo kami pagmamay-ari. Bawat isa sa atin may karapatang mabuhay sa mundo. Kaya kung magpupumilit kayo, nakahanda kaming ipagtanggol ang aming sarili sa paraang alam namin. Sinasabi ko sa iyo, hindi ko na uulitin ang pagkakamali na ginawa ko noon sa nanay ko. Dahil sa kanyang sinabi, tila bang naalarma ang mga antingerong nakikinig. At sa halip na makampante ang mga ito, kitang-kita niya ang pasimple nitong paghahanda ng mga armas nila. May mga narinig na rin siya roong nagdarasal, kaya naman bago pa nila ito tuluyang masukol, nagdesisyon ng kumilos ang kanyang asawa. Lingid sa kaalaman ng mga antingerong sumukol sa kanila, isa palang nagkukubling gabunan ang kinakasama niya. Kaya nung makapagpalit anyo na ito, lahat ay nagulat sa kanilang mga nakita. Bawat isa hindi maipagkakaila na nasindak sa demonyong bumungad sa kanilang mga mata. Paglalarawan ni Suban sa kanyang asawa, halos mala sa demonyo ang anyo nito.
Wala ka ring makikita sa nilalang na yon na may kaugnayan sa pagiging ordinaryo nitong tao. Basta yung mga buto nito, nakauslina sa mga balat niya. May napakalaki rin itong panga at halos isang dangkal na mga ngipin. Bagaman wala itong mga pakpak, kagulat-gulat ang paglaki ng husto ng katawan nito. Likas din yung mabilis kumilos dahil parang mga naging paana ang mga kamay nito. Nababalot din ang kaliskisang katawan ng kanyang asawa, kaya naman may kutob siya na hindi ito basta-bastang tatablan ng mga pangkaraniwang sandata. Pag-atungan nito sa harapan ng mga antingero, buong puwersa itong sumugod hanggang sa magkagulo na ang paligid nila. Nung masipat yun ni Suban, napilitan siyang umatras, dala-dala ang matinding takot at pagkabahala. Sa puntong yun, hindi na niya naisip pang tumulong sa kadahilan ng alam niya na wala naman siyang magagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, nakita niya kung papaano sakmali ng kanyang asawang gabunan ang mga antingerong nagpupumilit pumatay dito. May nakita na rin siyang 2 patay, kaya imbis na manatili sa kanyang kinaroroonan, dali-dali na niyang kinuha ang kanilang mga naiwang gamit. Habang nakikipaglaban ito, palihim na siyang pumupuslit upang makalayo. Nang makadistansya siya, dito niya na tinawag ang asawa niya. Nang marinig nito ang kanyang tinig, agad nitong itinoon ang kanyang atensyon sa pagtakas. Habang umaatras, patuloy pa rin itong nakikipaglaban hanggang sa kalaunan napilitan ng tumigil sa pagsunod ang kanilang mga kalaban. Marahil ay napagtanto nito na kailangan sila ng mga nag-aagaw buhay nilang kasama. Pagsilay naman nilang bumalik na ang pangkat, dali-dali naman silang tumakbo papalayo. 2 oras ang dumaan, narating nila ang isang tagong lugar na nasa paanan lang ng bundok. Pagramdam ng asawa niya na ligtas ang paligid, tsaka pa lamang sila naghanap ng kanilang mapagpapahingahan. Nang sumapit ang sumunod na araw, nagpatuloy sila sa pag-usad hanggang sa abot tanaw na nila ang karatig baryo. Nag-aalala man sa posibleng kahantungan ng kanilang pagtakas, hindi nila ito gaanong ininda. Ang naisip kasi nila noon, di pa natatanggap ng mga antingero roon ang abiso ng pangkat na nakalaban nila. Malakas din ang kanilang kutob na posibleng isang hamak na pananakot lamang ang kanilang narinig sa mga ito. Kaya naman sa halip na matakot, ipinagpatuloy nila ang kanilang mga nasimulan hanggang sa marating na nila ang loobang parte ng baryo. Pagtahak naman nila rito, wala silang napapansing kakaiba maliban sa mga taong abalang-abala sa paghahanap buhay. Naging panatag naman dahil doon ang mag-asawa, kaya nakausad sila ng wala gaanong inaalala. Pagtungtong ng hapon, nang makuha na nila ang lahat ng kanilang kinakailangan, agad silang nagpatuloy upang marating sa lalong madaling panahon ang lugar na magsisilbi nilang destinasyon. Subalit, paglabas nila noon ng baryo, may mga napansin na naman silang kaduda-dudang mga tao. Yung mga ito, nakasakay sa mga kalabaw na parabang nagkukunwaring mga magsasaka. Ngunit sa unang sipat, batid nila na hindi yun mga totoong magsasaka. Kaya naman nang mapansin ito ng kanyang asawa, sinikap nitong lumihis sila ng daan. Paglabas nila ng kalsada, agad nilang tinahak ang kasagingan hanggang sa makalayo na sila sa kalsada. Pagdating nila sa liblib na kakahuyan, bahagya silang napahinto upang pagmasdan at pakiramdaman ng buong paligid. Bakit, Arlene? Anong nararamdaman mo? Nasundan ba nila tayo? Huwag mong sabihin na tama ang hinala ko tungkol sa mga magsasakang yon. Bungad na tanong niya rito habang nagmamasid. Nang marinig naman ito ng kanyang asawa, walang pagdadalawang isip nitong inilahad sa kanya na tunay ngang mga antingero ang mga nakasalubong nila. Posible ring natanggap na nito ang ulat, kaya sila nito hinahanap. May kutob din ng kanyang asawa na hindi magiging maganda ang gabi nila
kung kaya't mas mainam na makalayo sila rito bago pa man mahuli ang lahat. Ang problema, hindi yun naging madali, dulot ng pag-ulan ng malakas. Gustuhin man nilang umusad, masyado itong imposible dahil sa mga gamit nilang mababasa. Bibigat din ang husto ang kanilang mga dala at higit sa lahat, mahihirapan siyang kumilos dahil wala silang masisindihang sulo na makapagbibigay ng liwanag sa kanilang daraanan. Kaya naman kahit punong-puno ng pag-aalala, nagdesisyon ang kanyang asawa na maghanap ng masisilungan pansamantala. Balak nila noong patilihin lang ang ulan bago nila ipagpatuloy ang kanilang pag-usad. Kaso lang, bandang 9:00 na ng gabi, hindi pa rin ito tumitigil. Silang dalawa noon, wala nang imikan na parabang may nararamdaman na silang panganib na umaaligid sa paligid. Maya-maya pa, may narinig na silang mga kaluskos at bulong ng mga taong papalapit. Maging siya man, naririnig na ang mga ito, kaya panay na ang tingin niya sa kanyang asawa para malaman niya kung ano ang binabalak nito. Ang kaso, ilang minuto na lang ang lumilipas, di pa rin ito umiimik hanggang sa bigla na lamang itong napatitig kasabay ng pagwika nito ng, "Pag may nangyari sa akin, Suban, huwag kang magdadalawang isip na umalis dito nang hindi ako kasama. Basta, Suban, mahal ko, sundin mo ang mga napag-usapan natin. Sa lugar na yon makikita mo ang taong makapagbibigay sa iyo ng tulong. Siya na lamang ang natitira nating pag-asa." Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla naman siyang nakaramdam ng matinding kilabot. Alam niya kasi sa kanyang sarili na posibleng nararamdaman na rin ng kanyang asawa ang lakas ng kalaban nilang paparating. Bagaman gulong-gulo, pilit siyang nagsalita upang maalis ang mga pangamba nito. "Huwag ka magsalita ng ganyan, mahal. Makakatakas tayo ritong magkasama. Gawin mo lang ang parte mo. At ako naman, tutulong sa abot ng makakaya ko." Matapos ang kanilang naging pag-uusap, dito na nila nakita ang dalawang lalaking tumatakbo, bitbit ang isang lamparang may maliit na siga. Habang tinatahak nito ang daan, kapansin-pansin ang mahabang talibong na hawak-hawak ng mga ito. Di rin yun natitinag sa dilim ng paligid na parabang sanay na sila sa ganoong lugar. Ilang segundo pa ang dumaan, nakita ng mga ito ang kanilang kinaroroonan. Pagpang-abot ng kanilang paningin, may nasipat silang mga bagay na binato nito na siya namang naging mga aso. Kakaiba ang mga asong yon pinuno sa kadahilanang meron itong mga asul na balahibo. Kapansin-pansin din ang haba ng kanilang mga pangil na halos 2 dangkal ang haba. Likas ding mabilis ang mga ito, kaya naman madali sila nitong naabutan kahit sinubukan nilang tumakas papalayo. Dahil sa pangyayaring yun, walang nagawa ang kanyang asawa kundi ang magpaiwan. Masakit man itong gawin para sa kanya, alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang magagawa. Kaya kahit mahirap, nagdesisyon siyang talikuran ito, alang-alang sa kagustuhan nitong makaligtas siya at mapuntahan ang lugar na nais nilang marating. Paglayo niya sa kinaroroonan ng kanyang asawa, tanging atungal na lamang ang kanyang narinig. Batid niyang nasa panganib ito pero hindi niya yun pwedeng balikan. Habang tumatagal, napakabigat na rin ang kanyang nararamdaman sa puntong hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Litong-lito man, pilit niyang ginawa ang kanilang napag-usapan hanggang sa mapansin na lang niya na napakalayo na niya sa lugar na kanyang pinagmulan. At mula sa kanyang narating, hindi na niya narinig ang atungal ng kanyang asawa. Akala niya, susunod ito sa kanya, kaya ang ginawa niya, hinintay niya ito sa lugar kung saan madali siya nitong makikita. Ilang oras din siyang nanatili roon hanggang sa may makita siyang nilalang na tumatakbo patungo sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay niya rito, di niya maiwasang ngumiti dahil ang nilalang na papalapit ay kanyang kinakasama. Ngunit paglapit nito sa kanya,
agad na bumungad sa kanya ang mga sibat na nakatarak sa dibdib at bewang nito. Hinang-hina na rin ito sa puntong hindi na makapagsalita. Pagtitig ng nilalang sa kanya, agad itong bumagsak sa lupa habang naghahabol ng hininga. Unti-unti na rin itong bumalik sa tunay nitong anyo, dahilan para kusang maalis ang mga nakatarak na sibat sa loob ng katawan nito. Matapos ang pangyayari, tuluyan na rin itong nawala ng malay, kaya naman dali-dali niyang ibinaba ang mga dala-dala niyang gamit. Ang tanging kinuha niya lang roon ay ang mga ipon nilang pera, tapos kokonting damit. Buong lakas na rin niyang pinasa ng kanyang asawa upang hindi na sila matuntun pa ng mga antingero. Nang makalayo na sila, halos hindi niya naramdaman ang pagod ng katawan niya. Pagsapit ng sumunod na araw, walang patid ang ginawa niyang paglalakbay hanggang sa marating niya ang ikalawang baryo. Ngunit nang masipat niya ito, di siya nangahas na dumaan dito. Ang ginawa niya, sa gubat siya dumaan upang hindi sila matunugan ng mga antingero. Bandang hapon na rin siya noon nakapagpahinga sa lugar kung saan wala na siyang nakikitang tao. Base sa napag-usapan nila, ilang kilometro na lamang ang layo niya sa lugar na pupuntahan nila, kaya inaasahan niya na bandang hating gabi mararating na niya ito. Habang nagpapahinga, panay ang pagsilay niya sa kanyang asawa na kasalukuyan pa noong walang kamalay-malay. Nakakaawa man ang kalagayan nito, batid niya na wala siyang magagawa para ito ay matulungan. Kaya naman ang naisip na lang niyang gawin para makatulong ay ang madala ito sa lugar na nais nitong mapuntahan. Ilang minuto pa ang lumipas. Kahit hindi pa nakakabawi ng lakas, ipinagpatuloy niya ang kanyang mga nasimulan. Sa muli niyang pagbagtas ng daan, kalong-kalong niya pa rin ito sa kanyang likuran habang naghahabol ng hininga. Arlene, huwag ka mawalan ng pag-asa. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa taong tutulong sa inyo. Paulit-ulit niyang sinasambit ito upang magkaroon ng dagdag na lakas sa kanyang ginagawa. Ilang oras lang ang lumipas. Dala ng matinding desperasyon, hindi na niya napansin na malapit na pala sila sa nayong gusto nitong marating. Pagsilay niya sa lugar, abot tenga ang kanyang ngiti, dulot ng matinding kagalakan. Alam ni Suba na ligtas na ang kanyang asawa kahit kapansin-pansin ang hindi nito paghinga. Paglapit naman niya sa nayon, agad na sumalubong sa kanya ang isang matandang nakasuot ng talukbong na mag-isang naglalakad sa kailaliman ng gabi. Lahat ng bahay doon ay nakasarado na at kahit isang tao wala kang makikitang nagpapagala-gala. Nung masipat niya ang matanda, naramdaman niya ang pilit pagtayo ng kanyang asawa. Dahil dito, kung kaya't hindi na siya nagdalawang isip na humingi roon ng tulong. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, agad itong lumapit sabay kausap sa kanya. Kanina ko pa kayo hinihintay. Sumunod kayo. Nang marinig niya ang sinabi nito, di naman siya nagdalawang isip. Pagkaraan ng ilang minuto, narating na niya ang bahay ng matanda. Kubo lang ang tahanan nito, pero lahat ng gamit sa loob nakapagtatakang may bakas ng ginto. Pagparatay niya sa kanyang asawa sa isang lumang higaan, agad naman niyang nakita ang hukluban na may daladalang maliit na garapon na umuusok. Kulay itim ang likido sa loob nito, na para bang maihahalin tulad mo sa isang malakas na lason. Paglapit naman ng matanda sa kanyang asawa, walang kaabog-abog nitong pinainom ang likidong yon. Matapos nun, napasilay ito sa kanya habang nagsasalita. Ligtas na siya. Pero sa loob ng 3 araw mawawala siya sa kanyang sarili. Ito ang rebuelta ng aking aral upang masigurong malilipol niya ang lahat ng taong nakakakilala sa kanya.
Importante na maisakatuparan niya ito nang sa gayoy matupad ang pagbabagong buhay na kanyang hinahangad. Pagkarinig niya sa sinabi nito, mautal-utal naman siyang napasagot dito ng, Teka lang, ano hong ibig niyong sabihin? Nang marinig naman ito ng matanda, dito na nito inilahad sa kanya ang bisa ng ibinigay nitong bertud. Marami itong sinabi na hindi niya gaanong naintindihan, pero sa kabila ng lahat ng iyon, isa lang ang kanyang nasisiguro. At ito ay walang iba, kundi ang tiyak na kaligtasan ng asawa niya. Dumaan ang mga araw, hindi na niya ito gaanong nakikita. Tuwing gabi, kapansin-pansin ang palihim nitong pagpupuslit mula sa bahay ng matanda. Gustuhin man niyang sundan ito, alam niya na hindi niya ito pwedeng gawin, alinsunod sa habilin ng matandang tumulong sa kanila. Bukod kasi sa hindi siya nakikilala ng asawa niya, posible niya rin itong ikapahamak. Kaya naman sa halip na mag-alala para rito, pinili na lamang niyang maghintay. Matapos ang 3 araw, bumalik na sa normal ang lahat. Nang mapansin niyang bumalik na ang pag-uugali nito, abot langit naman ang kanyang naging pasasalamat. Ilang araw pa ang lumipas, kahit papaano natutunan na nilang muling mamuhay ng payapa at masaya. Dito na rin niya nalaman ang tungkol sa pagkamatay ng mga antingero at ang katotohanan sa likod ng pagkatao ng matandang tumulong sa kanila. Huli na nang malaman ni Suban na ang matandang yun pala ay ang natitirang lolo ng kanyang asawa. Ito ang pinakamalakas sa kanilang lahi at ni minsan hindi pa ito natalo ng mga antingero. Pagmamay-ari na rin ito ang nayo na kanilang narating, kaya nakasisiguro ito na wala silang laban sa lugar na yon. Pagtatapat pa nito sa kanya na wala na silang problema doon, kaya simulan na niyang isantabi ang lahat ng kanyang mga alalahanin. Magmula noong narinig niya ito, naging payapa na rin ang kanyang buhay. Ayon kay Suban, inabot pa ng 5 taon para lamang malaman niya ang totoong dahilan ng kanyang asawa kung bakit nagkasama silang dalawa. Ipinagtapat nito na hindi totoong naglalakbay siya, bagkus naghahanap siya ng taong karapat-dapat na pagmula ng lahi nila. At sa kanyang paghahanap, itong si Suban ang karapat-dapat. Ngunit sa kabila ng ganoong pakay, inamin nito na hindi pagkukunwari ang kanyang nararamdaman para rito. Nang marinig naman yon ni Suban, di naman ito naging problema. Maging siya man kasi, aminadong mula sa angkan ng mga mambabarang. Kaya ang ganoong sistema ay hindi na nakaalarma sa kanya. Sa pagtagal ng panahon, kinilala ang kanyang asawa sa lugar na pinagtitirhan nila bilang gabunang pinalakas pa ng hukluban.